Mga kapuso, sa naghinapos na nga romantic comedy series nga Oh My Love, mas misamot ka-exciting ang mga revelations. Ani ang report? Duna pa ba'y unfinished business si Doc Migs ug Sensen? Mahibala na kaha nila ang kamatuuran luyo sa pagkamatay ni Oreo. Human sa pipila ka tuig nga kalisdanan, maangko na kaha sa pamilyang gipit ang kaharuhay sa kinabuhi. Pipila lang kana sa mga angay atangan karong finale week sa romantic comedy series nga Oh My Love, nga gibidahan ni Lovie Poe isip Sensen, Benjamin Alves isip Doc Migs ug Winwin Marquez isip Trixie. Siguro yung isang natutunan ko sa sarili ko sa papanood ko si Sensen, sila Doc Migs. I just want to be more conscious of what I should do financially, lalo na during pandemic time. Mapasalamaton ang tibuo cast, ilabi na ang bida nga si Lovie Poe ug Benjamin Alves sa init nga suporta nga ilang nadawat. Sa ating mga kapuso from Luzon, Visayas at Mindanao, sana po patuloy niyong suportahan hanggang sa finale namin ang Oh My Love. Dahil marami pa kaming may ipapakita at marami pang dapat abangan. Maraming salamat po for supporting Oh My Love from week 1 until week 16. Pero marami pa po tayong kailangan abangan at pampakilig at pampaiyak this finale week. Ayaw si Piata ang finale week sa Oh My Love, Lunes hangtod Biyernes, alas 9:35 sa gabi sa GMA Telebabad.